guys! Welcome back to my YouTube channel again. Ngayon guys, isi-share namin sa inyo ang combination ng magbo-birthday ng magmami, si Mama Chill at Israel. So guys, stay tuned lang kayo at panoorin nyo kung paano namin gawin ito. Sabay magbo-birthday? No problem! So yung guys, nakabit na namin ng curtain. Kung makikita nyo, nakasetup na siya at ready na kabitan ng ating balloon garland. Pero syempre guys, bago ang lahat, kailangan muna natin mag-assemble ng balloon garland. Mapapansin ninyo, hindi na namin napakita sa video, nakabit na namin yung balloon garland. So, ganyan yung style na gusto ni client. Kaya yan ang kailangan naming sundin. And then, sunod na natin ang kanilang styro name. So, dalawang celebrant dito guys. Ikakabit natin sa taas yung pangalan ng mommy at yung sa kanyang son ay nasa baba. Mapapansin ninyo, ang ginamit natin ditong lights ay warm lights. So, mas maganda kasi siyang combination kesa sa white na Christmas lights. At ito na nga guys, ang ating natapos na balloon backdrop na combination na dalawang celebrant ay pinag-iisa na lang natin. So, pwede nyo yung gawin guys. Kahit anong design na inyong backdrop. Thank you so much guys for watching, and please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel para mas marami pa akong i-share sa inyo ng mga backdrop ideas. Thank you guys, and God bless you all!